So ayan, alis na kami. Magsiswimming kami ngayon. Init. Yan, di pa ako natutulog. Ako, ayan. So kami ay magbabantay ngayong araw ni Madam Queen. Queen, magbabantay tayo ngayong araw, no? Kami ay babysitter. For today. So, tara, let's Lego! Saan punta nyo? Hindi po namin alam. Mars, saan tayo magsiswimming? Maganda. Okay, maghanap tayo ng tagba-20 ah. So ayan, papunta na po kami. Magsiswimming kami. So mamaya na lang. Ayan, nandito na po kami sa Hacienda Pantok ng, ano to Mars? Kaisiwan, no? Kaisiwan, ayan. Medyo, ayan. So ayan, punta kami sa resort, ABR Resort. Welcome to ABR Resort! Hi, Chubbies! Welcome to ABR Resort. So, ito ay located sa Pantok, San Francisco, Nueva Ecija. So, ayan. Let's go! Katawa talaga. Okay, go. Go! So, ito yung address niya kung gusto niyong pumunta. So, bago lang to. Ay, ito lang pala yun? It's not a game, it's a rich thing. Ayan, nandito na po kami sa ABR Resort. Ay, bawal siya. So, ayan. Ito po yung ito, bago lang to. Ay, wag mo ilagay yung pagkain, mainit. Bago lang yung resort na to. So, saan nyo ito matatagpuan, Queenie? Hacienda Pantok. Ano? Sa Pantok. Hacienda Pantok. San Francisco. San Francisco, Nueva Ecija! Hello! Ayan, magsisiming na kami. Mamaya na lang. So, andito po kami ngayon sa ABR Resort. So, kung natatanong nyo kung anong ibig sabihin ng ABR is Angelina Valino Reyes. So, ayan, pawis na pawis na ako kasi hindi pa ako naliligo. Simula kanina umaga. Nakapunta pa ako niya ng parang So, ayan. Ayan, nasa likod ko yung swimming pool. Ayan. So, may mga swimming pool dito, mga pang kids. Tapos may isang malaking pang adult. So ayan, mamaya papakita ko sa inyo yung tsura ng kabuuang swimming pool. So ayan, nagmamantika na ako, ayan. Ayan o, nasa likod. Nagmamantika na ako ngayon. Ayan, si Queen. Ay, hindi ka naman ako. So ayan, mamaya magsiswimming tayo. So mamaya na lang ulit, papakita ko sa inyo yung tsura ng swimming pool. Kung gusto nyo pumunta. Bye-bye! Kala ko Picture yan. Lemay! Nakakalol. Ay, lagot ka sa mama mo! Baba pala. Kababa.
It's not a game, it's a rich thing. Kaya ko kuya, ano?